Bukod sa pagdidisenyo, may iba't ibang paraan din ang mga taga-Bani ng pagluluto ng pakwan. May iba't ibang kategorya dito sa Pakwan Cookfest Competition. May students category, tourism establishments category, at farmers category. Kaya kausapin natin ng mga kasama sa kompetisyong ito. Hello po, good morning. Ano po yung dish ninyo? Creamy sanja with grilled chicken po. Creamy sanja with grilled chicken. So watermelon, paano nyo po siya i-incorporate dun sa dish? Ginamit po namin tong puti ng pakwan. Puti ng pakwan. Yan po yung ihahalo nyo dun sa dish. Kasama po kayo sa students category po, no? Opo. Ano pong feeling, ma'am, na magluto gamit yung pakwan dish? At nakakakaba po, or at the same time, masaya po kasi first time po namin. First time nyo Yes po po. ito na sumama sa ganitong Opo. competition. Sa tingin nyo ba, ma'am, sa first time nyo, mananalo na po kayo agad? Meron naman po kaming, nakikitang potential po sa dish po namin. Wow. Ano po ang dish nyo, ma'am? Pigar-pigar po, street food po ng dagupan po. Dagupan. Mini dish po Pigar-pigar. Paano po nyo yun i-incorporate yung inyong watermelon? Yung white po ng pakwan, ma'am, instead po na cabbage yung gamitin namin, gagamitin po namin yung white po ng pakwan. Ay, ang galing! Napaka-resourceful. Imbes na yung cabbage, yung puti ng pakwan yung gagamitin nyo po, ihahalo sa dish. Nakaka-excite, ma'am. Good luck po! Ano naman po yun? May nakikita po ako na color white doon. Pakwan Kasama niyo po mochi sila? Opo. Pakwan mochi po siya. Pakwan mochi. Dessert naman po. Opo. Wow. Feeling niya po is pakwan. Yes po. Galing. Yan naman po, ang gamit naman po dyan is yung red ng pakwan. Oh, yes po. Galing. Meron siyang dessert, meron ding ulam, o 'di ba? Kompletong-kompleto at lahat ng parts ng pakwan talagang nagagamit na ipapakita dyan yung pagiging resourceful ng ating mga students. Nakaka-excite naman! Tara, tikman natin ang isa sa mga entry dito sa Pakwan Cookfest. So, makikitikim na po muna ako. Una kong experience na pagkain. Ito po ba yung pakwan niya, sir? Ito po yung white ng pakwan. Ang ganda, sir. Ang ganda ng plating niyo, ho. Gamit ang lahat. Tara. Yung texture niya, sir, parang sayote, ganung style po, no? Sarap! Congratulations po sa masarap na dish na agad. I bet lahat po yan talagang masarap naman. May hirapan po ang mga judge. Wala po munang diet-diet dahil ang pakwan ay talagang napakasarap na halo at nai-incorporate sa lahat ng dish. Mapamatamis, mapamaasim, mapamaalat, perfect na perfect. Congratulations po.
isa po napakalaking pribilehiyo na kami po ay makasali sa kompetisyong ito sa pagluluto ng about pakwan. Dahil ilalabas po namin yung aming talento para sa pagluluto. Kaya nawa po, loobin ng Panginoon, kami po ay magkaroon ng pwesto sa larangan ng pagluluto. Usually po, bilang isang magsasaka, na po yung basic na po sa amin yung pagluluto ng bunga ng pakwan. Sa karagdagang mga ingredients na ginagamit po namin. Dahil una po sa lahat, napaka-sustansya po ang binibigay na protina ng pakwan.